Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. At ngayong araw na to'y magluluto tayo ng tortang giniling. At para sa recipe na to, lulutuin natin yung giniling from scratch. Pero pwede rin kayong gumawa nito gamit ang leftover ni giniling na baboy, baka o manok. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Ito yung giniling na baboy o yung ground pork. Kailangan din natin dito ng bell pepper. Red and green ang gamit natin dito. Gagamit din tayo dito ng green peas. Ito yung frozen green peas, pero pwede kayong gumamit ng delata. Tatanggalin lang natin yung tubig doon. Kailangan din natin syempre dito ng itlog. 6 na piraso na itlog ang gagamitin natin. Pwede ninyong dagdagan kung gusto nyo. Ito naman yung sibuyas. Hinog na kamatis. Kailangan din natin dito ng bawang. Yung bawang chinap lang natin ito. Kailangan din natin ng ground black pepper at ng asin. At bukod sa mga ingredients na to, gagamit tayo dito ng mantika. At dahil napakalakas ninyo sa akin, ito yung kumpletong lista ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Pinipilit nating isama ito sa bawat bago nating video. Pero pwede kayong pumunta sa panlasangpinoy.com para makita ninyo yung buong recipe. At marami pang ibang recipe ang makikita ninyo doon. Handa na ba kayo? Tara, mag-umpisa na tayo. Kailangan lang nating igisa yung bawang, yung sibuyas, pati yung kamatis. Kaya magpapainit muna tayo ng mantika dito sa isang cooking pot. I-distribute lang natin itong mantika. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung sibuyas. Ito yung sibuyas na gamit natin. Dilaw na sibuyas. Pwede kayong gumamit dito ng pulang sibuyas o ng puting sibuyas. Basta i-chop lang natin. Lulutuin lang natin ito ng mga 30 seconds. Pagkatapos, ilagay na natin dito yung bawang. Itong bawang ay chinap ko lang ito. Pwedeng hindi na natin dikdikin. Pero mas maganda kung didikdikin natin para lumabas yung lasa nito. Lulutuin lang natin ito ng mga 20 seconds. Pagkatapos ay ilagay na natin dito yung kamatis. Ito na yung ating hinog na kamatis na hiniwa lang natin into cubes. Itong tatlong ingredients na ito ang kailangan nating igisa dito. So ang gagawin natin ngayon, itutuloy lang natin ang pag-isa. Dating gawin lang to hanggang sa lumambot na yung kamatis pati yung sibuyas. At sa puntong ito, ready na yung ating niluluto. Pwede na nating ilagay dito yung giniling na baboy. Pagdating dito sa giniling na baboy, kailangan lang natin itong lutuin hanggang sa maging medium brown. Para dun sa inyo na bago pa lang sa pagluto ng giniling, kadalasan kasi nilalagay lang natin to dito sa lutuan tapos papabayaan lang natin. Ang suggestion ko lang sana sa inyo, habang niluluto natin yung giniling, pwedeng ihiwalay natin ito sa isa't isa kagaya ng ginagawa ko ngayon. Kasi kapag hindi natin to gagawin, may tendency na mamuo tong giniling na baboy dito. At ayaw nating mangyari yung ganun. Mas gusto natin na hiwalay-hiwalay ito. Ang ginagawa ko dito, niluluto ko lang ng mga 30 seconds yung isang side at pagkatapos ay ifo-fold lang natin ito para yung side naman na medyo pinkish ay maluto pa. Pagka-fold natin, papabayaan natin uling maluto yung side na nasa ibaba. Ganun ulit mga 30 seconds hanggang 40 seconds. Depende sa init na gamit ninyo. At speaking of init, mas maganda kapag naka-high heat tayo sa puntong to. Dito lang sa pagpapabrown ng giniling. Once na mag-brown na yung giniling, pwede nating i-adjust uli yung ating apoy o yung init ng ating lutuan sa medium. So ayan, itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa ma-achieve na natin yung kulay ng giniling at maluto na itong mabuti. At sa puntong ito, ready na itong ating pork giniling o yung giniling na baboy. Actually, pwede na natin kainin ito dahil lutong-luto na. Pero syempre, kailangan natin itong timplahan at ilagay pa ibang mga ingredients. Ilagay na natin dito yung bell pepper. So, ang ginawa ko dito ay nag-chop lang ako ng isang maliit na red bell pepper at isang maliit na green bell pepper.
At pagkatapos ay lulutuin lang natin ito dito ng mga 2 minuto. Karaniwan talaga akong gumagamit ng bell pepper pag nagluluto ako ng giniling na baboy dahil gusto ko yung aroma nito. At syempre nagpapasarap din to dito sa ating niluluto. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung green peas. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang gamit ko ay frozen green peas, di ba? Halatang frozen naman. Pwede na nating ilagay dito to kaagad kahit frozen pa. At bukod dito sa frozen green peas, pwede kang gumamit ng gisantes. Ito yung mga green peas na nasa lata. Tanggalin lang natin yung tubig. Haluin lang natin ito at ituloy lang natin ang pagluto ng mga 5 minuto. Makaraan ng 5 minuto, pwede na natin itong timplahan. Simple lang ang nilalagay ko ditong seasoning. Ground black pepper lang. Pati asin. Yan lang. Pero pwede rin kayong gumamit ng patis dito kung ayaw ninyo ng asin. Walang problema dyan. Haluin lang natin ito mabuti. Itutuloy lang natin ang pagluto dito ng mga 2 hanggang 3 minuto pa. At pagkatapos ay tatanggalin lang natin itong cooking pot dito sa ating lutuan. At kailangan lang nating ipa-cool down itong niluto natin na giniling na baboy. Ang susunod kasi natin gagawin dito ay ihahalo natin itong giniling dun sa itlog. At kapag mainit pa yung giniling na ilalagay natin, di maluluto kagad yung itlog, di ba? Ayaw nating mangyari yon. Ihanda na natin yung itlog habang pinapa-cool down natin ito. Pagkatapos nating mabit o mabate yung itlog, ilagay na natin dito yung giniling. Ganyan lang kasimple, basta importante, hindi na ito mainit. Ididiretso na natin dito sa bowl kung nasan yung itlog at pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. Sisiguraduhin lang natin na nag-blend na mabuti lahat ng mga ingredients dito. At pagkatapos nito, babalik tayo dun sa ating lutuan. Dahil lulutuin na natin ito. Ganun lang kasimple. Magpapainit lang tayo dito ng isang pan. At lagyan lang natin ito ng mantika. Konting mantika lang ang kailangan natin dito ha. Pwede rin kayong gumamit ng cooking oil spray kagaya ng gamit ko. Pagkatapos ay sasandok lang tayo ng mixture. Ang sekreto dito, kapag sasandok na tayo ng mixture, konting itlog lang yung kukunin natin. Ibig sabihin, pagkasandok natin, papatuluin natin yung itlog para hindi ganun karami. Dahil kapag nilagay na natin itong isang ladle ng mixture dito at maraming itlog, ang tendency niya na yung itlog kakalat dito sa ating lutuan. Kaya pansinin ninyo, hindi ganun kadumi, di ba? Medyo malinis. At kung gusto ninyong dagdagan pa ng mixture, ilalagay lang natin sa taas at pagkatapos ay ipipress lang natin ng konti. At kung napapansin niyo na nagsascatter ng itlog dun sa gilid, yung parang tumutulo na to, ang gagawin natin ay kukunin lang natin yung ating spatula. At pagkatapos ay dahan-dahan lang natin yung itutulak papaloob. Kagaya nito, itutulak lang natin papaloob para nang sa ganun ay malinis itong tingnan. Pagkatapos iluluto lang natin itong itlog o itong ating torta sa medium heat ng 1 hanggang 1.5 minuto. At pagkatapos ay babalik na rin na natin to. Kaya isa lang ang niluto natin ngayon para may pakita ko sa inyo isang method ng pagbaliktad. At yung pinakamadali sa lahat kung isang peraso lang. I-flip lang natin. Ang gagawin natin dito, papadulasin lang natin itong ating nilulutong tortang giniling sa pan. Kapag dumulas, ibig sabihin luto na isang peraso. Tapos i-flip kaagad natin. Lulutuin lang natin itong side na to o yung opposite side ng ganun din. Mga 1 minuto hanggang 1.5 minuto. Sa puntong ito, luto na itong ating torta. Kukunin lang natin gamit ang isang spatula.
At ilalagay na natin ito sa isang serving plate. Ituloy lang natin yung pagluto ng iba. Para naman ma-maximize yung space natin, lalo na kung medyo malaki yung ating lutuan na kagaya nito, ang gagawin natin, magsuscoop lang tayo ng maraming peraso. Pero sa pagkakataon na to, kukuntian lang natin yung bawat scoop. Para nang sa ganun ay meron tayong room mamaya sa pagbaliktad dito. So siguro mga 3 peraso lang ang gagawin natin dito. Tag isang scoop lang ang ilalagay ko. Ayan, tapos itutuloy lang natin ang pagluto dito ng mga isa't kalahating minuto. At ngayon naman ay isa-isa na nating ibabaliktad itong ating tortang giniling. Mas madaling ibaliktad ito kapag malaki yung ating working area. Isipin nyo nilang naglagay tayo ng 4 o ng 5 dito, tortang giniling. Mahirap nang ibaliktad yon dahil sa bawat galaw natin may tinatamaan tayong iba. Kung meron namang nahulog na mga bell pepper o giniling dun sa ating torta, ilagay lang natin ito sa ibabaw nung hindi pa natin nababaliktad, kagaya nito. Pagkatapos ituloy lang natin yung pagbaliktad. Para sa akin, mas efficient kapag ganito yung gagawin natin, yung tipong niluluto natin ito into batches, kumpara sa pa isa-isa lang, kasi mas mabilis tayong matatapos na magluto dito. At bukod doon, makakatipid pa tayo sa gas o sa kuryente. Depende sa gamit ninyong lutuan. Ang gagawin natin dito, itutuloy lang natin ang pagluto dun pa sa ibang mixture na meron tayo. At para naman dito sa niluto na natin, ilipat na natin ito sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na ang ating tortang giniling. Tara, tikman na natin to. Oras na para tikman natin to. Pero bagong lahat, may babatiin lang muna ako. Ito yung mga madalas mag-comment sa atin. Binabati ko si Rosalina Acas, si John Gales o si John Gales. Sorry kung hindi ko nasabi ng tama yung apelido mo. Pati na rin si Jubel Ulat. Yan, si Jubel lagi nagko-comment sa atin yan. Hi Jubel, kamusta ka dyan? At isa na lang. Si Miss Bebe Crab. Okay yan, Miss Bebe Crab, hello. Okay, ngayon, tikman na natin to. Ito na yung ating tortang giniling na baboy. Napakadali lang gawin, diba? Lalong-lalo na kung leftover na giniling yung gagamitin ninyo. Ang sarap niya. Ito yung una ko nalasahan. So, nalasahan ko yung giniling kagad. Tama-tama lang yung seasoning na nilagay natin. Importante dito, medyo aasinan natin ng konti. Nang sa ganun kat lagyan natin ng itlog, hindi ito mawawala ng lasa. Pagkatapos nun, yung lasa ng itlog, humalo dun sa giniling, mas naging rich lalo ito. Sa tingin ko, tamang-tama to sa kanin. Dadagdagan lang natin ng banana ketchup o kung gusto ninyong ipalaman sa tinapay, pwedeng-pwede rin. Karaniwang ginagawa ko dito, nagto-toast lang ako ng tinapay, yung hindi naman sobrang toasted, yung brown lang ng konti. Lalagyan ko lang ng mayonnaise. Siyempre, ladies choice mayonnaise ang nilalagay ko dyan. At pagkatapos, ipapalaman ko na to. Tamang-tama din. Sana'y may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. Maraming salamat sa pag-nood nitong video at sa lagi ninyong pagsubaybay. Kung nagustuhan nyo to, huwag nyo sanang kalimutang i-like. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. O paano? Magkita-kita na lang tayo sa ating susunod na video. Kung meron kayong mga mensahe na gustong iparating sa akin, mag-comment lang kayo dito. At sana huwag nyo kakalimutang bisitahin ang ating website kung saan ninyo matatagpuan yung kompletong recipe ng mga videos na ina-upload natin dito. Ang tinutukoy ko ay yung panlasangpinoy.com. Ayos!